shoutout tayo mga idol kay Wangi Furmanis at sa ating admin na sina idol Arvin si at sa mahal ko na si Atisay saka maraming maraming salamat sa inyo mga idol sa so walang sawang supportan nyo sa aming mga channel lumapit na si Tatay Abito doon sa mga bahay mag alas si na ng hating gabi yun kinarga na din ni Tatay Abito ang dasal para sa kanyang agimat ng Kristo. Kung sakaling susugurin siya ng mga ito, kailangang laging handa. Nasa teritoryo siya ngayon sa mga aswang at alam ni Tatay Abito na kakaiba ang mga lakas ng mga matatandang aswang katulad nung nakalaban niya sa bahay nila Noel dahan-dahan na naglalakad si Tatay Abito papunta doon sa mga bahay. Ramdam at amoy na talaga niya ang baho ng mga ito. Pero na at kargado na si Tatay Abito. Handa na siya sa anumang mangyayari. Maya-maya kunti, may nakita si Tatay Abito na lumalabas galing sa kabayan. May mga bata, babae, binata at matatanda. Agad na pinalibutan siya ng mga ito. Sabi ni Tatay Abito, Narito ako para makipag-usap sa inyo, hindi para makipaglaban. At nakita na din ni Tatay Abito ang dalawang binata na nagnanakaw doon sa peryahan at ang matandang nakalaban niya doon kay Noel at ilang sandali ilang, may dalawang matanda, isang babae at isang lalaki ang dahan-dahan na papalapit sa kanya. Sabi nung isa, Ang tapang mo naman, binata, para pumunta dito sa teritoryo namin. Ano ang kailangan mo? Malumanay na tanong nung isa. Sagot naman ni Tatea Bito, Naparito ako para makipag-ayos. Ayaw namin ng gulo. Nasaktan ko ang mga kauri mo nang pumunta sila sa amin para ipagtanggol ko ang aking mga kamag-anak. Hindi ko intensyon na makipag-away sa inyo. Gusto namin ng katahimikan. Ayaw din namin ng gulo. Kaya nakikiusap ako na na ng mga kauri mo ang panggugulo sa lugar namin. Natahimik sandali ang dalawang matanda at sabi nung isa, wala kaming alam sa sinasabi mo. Hindi namin alam ang pinaggagawa ng mga kasamahan namin. Ayaw din namin ang gulo. Gusto din namin ang katahimikan at simpleng pamumuhay. Kaya umalis ka na at huwag na huwag ka nang magpapakita pa sa lugar na ito. Alam kong may karga ka, pero tumingin ka sa paligid. Kaya mo ba kami? Kaya umalis ka na. At tumalikod na ang dalawang matanda habang ang mga miyembro ng mga aswang ay nakapalibot pa rin sa kanya. Pero okay na si Tatay Abito. Ngayon ay alam na ng mga matatanda ang pinaggagawa ng mga kasama nitong aswang at sabi nga nito, ayaw din nila ng gulo sana ay matatahimik na sila at hindi na guguluhin pa ng mga aswang umatras dandahan si Tatay Abito habang nakatingin sa mga aswang na nakapalibot sa kanya lagi siyang handa ayaw niyang pabaya mga aswang pa rin ang mga ito at ang iilan ay nasaktan pa niya nang medyo mapalayo na si Tatay Abito agad siyang naglalakad papalayo hindi na siya lumingon pa doon sa kabahayan mararamdaman naman niya kapag may mga sumusunod at aataki sa kanya nang medyo malayo na si Tatay Abito doon sa lugar ng mga aswang medyo inaantok na din siya kaya nagmamadali siyang makauwi. Pero bigla siyang napatigil nang marating niya ang may ilog. May kakaiba na naman siyang nararamdaman at naamoy na din niya ang pamilyar na baho. Ang baho ng mga aswang. Yawa! Akala ko ba ititigil na ang mga ito? Bakit pa ako sinusundan ng mga ito? humanda kagad si Tatay Abito kinuha na ang agimat ng Kristo at agad nakinargahan ng dasal at patuloy lang siya sa paglalakad habang nakikiramdam lamang sa paligid at muling napatigil dahil may naaninag siya sa unahan na dalawang anyo ng tao at alam din ni Tatay Abito na mga aswang ang mga ito nag-orasyon na siya ng pangpalinaw para mas makita niya ang lahat na aswang sa paligid. At ilang sandali, bukod sa dalawa sa harap, mayroon pang apat sa kanang bahagi niya na nakatago sa mga puno ng kahoy at may apat din sa kanyang likuran. At isa na doon ay ang matanda na nakalaban niya doon sa bahay nila Noel Sabi sa isip ni Tatay Abito Medyo marami ito ah Kaya kinuha na niya ang punyal na gawa sa tanso Naglalakad lang si Tatay Abito hanggang sa matapat siya nung dalawa Lumingon siya sa mga ito At sabi ni Tatay Abito Ayaw niyo ba talaga akong titigilan? Pero parang hindi lang siya narinig ng mga ito. Patuloy lang ang dalawa sa pagtuad. Tatayo na naman at tutuad uli. Ayaw niyo akong pansinin. Bahala nga kayo dyan. Ang sabi ni Tatay Abito at Atmang aalis na. Pero hindi siya makagalaw. Nagulat siya. Bakit hindi niya maihakbang ang dalawang paa. Ano to? Orasyon? Tanong sa isip ni Tatay Abito. Nakita niya sumusugod na ang dalawang aswang sa kanya. Kaya inihanda na ni Tatay Abito ang punyal. Kahit na hindi niya may hakbang ang dalawang paa, maigalaw naman niya ang mga kamay at katawan. At napansin na din ni Tatay Abito ang ibang mga aswang na na din sa kanya. Tumatalo na yung iba galing sa puno at tumatakbo ang nasa kanyang likuran kasama yung matanda. Agad na kinalmot si Tatay Abito nung naunang dalawa. Kaya pa ilagan ang bawat atake ng dalawa at kaya din niyang gumante sa mga ito. Pero paano na kapag mas marami na ang mga umaataki sa kanya? Kaya dali-dali siyang nag-uusal ng orasyon. Sa isip kasi niya, baka isa itong orasyon na panggapos galing doon sa kasama nilang matanda. At tama nga si Tatay Abito. Isa nga itong orasyon. Nang matapos ni Tatay Abito ang ginawang orasyon na panguntra, Naigalaw agad niya ang kanyang mga paa. Pero medyo huli na siya. Kasi tinamaan na siya ng isang atake galing doon sa isang aswang na galing sa puno. Agad siyang tumilapon doon sa damuhan. Pero kahit nasugatan si Tatay Abito, agad siyang tumalon patayo. Kasi papasugod na naman ang mga aswang may sugat siya sa dibdib. Mas malalim ito kaysa nung una na nasa balikat niya. Kailangang maging maingat na niya. At nang kumalmot agad yung isa, sinalubong niya ito ng hampas ng dalang punyal ni Tatay Abito sa kasinipa yung nakasunod at tinuhod sa mukha. Natumba agad ito sa lupa habang humihiyaw naman at tumakbong papalayo ang nasugatan niya sa kamay. Gumulong agad si Tatay Abito at sinaksak yung dalawang aswang sa paa. Saka sinundan pa ng tig-iisang sapak sa muka. Saka tumalon pa atras si Tatay Abito kasi napakabilis na sinugod siya nung matandang aswang. Angat ito sa kanilang lahat. Mas malakas, mas maliksi at may alam din sa mga orasyon. Kaya nahihirapan din si Tatay Abito. Pero sigurado si Tatay Abito na ang mga aswang na natamaan niya sa dalanyang punyal ay unti-unting nanghihina na ang mga ito. Parang sumabog yung puno ng tamaan ng atake ng matandang aswang. Buti na lang ay agad na nakailang si Tatay Abito at mabilis na tumakbo papunta doon sa dalawang pang aswang. Mabilis na pinagsasapak niya ito at pinagsasaksak. Humihiyaw kaagad ang mga ito sa sobrang sakit. Agad din niyang sinipa ang isang paparating at sinundan pa ng hataw sa dalang punyal doon sa dibdib agad itong natumba, gumagapang at nagsisigaw sa sakit. Napagulong na naman si Tatay Abito nang tamaan siya ng isang sipa sa likod. Agad din naman siyang tumayo kasi papasugod na naman ang limang natirang mga aswang kasama ang matanda. Ramdam na din ni Tatay Abito ang sakit at hapdi sa kanyang sugat sa dibdib. Wala na siyang uras para kunin pa ang dala niyang langis para panggamot sa sugat na galing sa mga aswang. Hindi na lang niya pinansin ang sugat sa libdib. Tumakbo si Tatay Abito papunta doon sa kakahuyan. Mas malalabanan niya ang mga ito doon. Habang mabilis naman na sumunod ang mga kalabang aswang. At pagdating sa kakahuyan, agad na nagtago si Tatay Abito sa likod ng puno. Hinihintay niya ang pagdating ng mga sumusunod sa kanya. Kailangan gumawa siya ng paraan. Unti-unti na siyang nanghina dahil sa tama sa kanyang dibdib.